Welcome to Assistek. Welcome to Asis2. Now guys, andito ako ngayon sa shatin. Magbisikleta kami. Ayan. Enjoy the view guys. Shatin. Yahoo! Ang tuglang tugnaw dito. Ang lamig-lamig dito sa shatin. Ayan. Parang nasa ano ka, diba? So yun guys, enjoy the view. Internet. Pagsang bala na para mabis ang disco balahan. Gusto mo yakan na po sa YouTube isang day. Mga pang-disco para ganahan ka magbisikleta. Yokoso, 身の程知らずのバカ。Is yung dalawahan is nasa 120 per hour po yan. Pero kinuha po namin ng $90. Tapos yung single naman ng sa isa namin kasama is 45 yung per hour no, ng single na bicycle. Pero nakuha namin ng $40. Dito po siya, shatin. So yun guys, isang oras na po. Okay na po yan, diba? So yun guys. Ayan, so enjoy the view guys.
watching.